Hi, Aika. Opo, Lala. Ayan. Hi, love. Sige, Aika, kwentuhan mo na ako. Mahal ko anong maipaglilingkod ko sa iyo at napatawag po sa usapang LDR. Um, may boyfriend po ako sa amin. Okay. Sa Aurora Quezon. Kasi ako po nandito po sa Manila. Okay. Trabaho po sa Taguig. Mhm. 2 months na po kami. Tapos, sa isang buwan po, isang beses lang po siya tumatawad. Oh, bakit naman ganun? Hindi ko po alam, DJ Lala, kung seryoso ba siya. Bakit daw isang beses lang siya tumatawag? Isang beses, isang buwan? Kasi may gawa daw siya. Ganun po ang sinasabi sa akin. Okay. Tapos, yun. Pag gusto ko siyang tawagan, hindi ko siya makontak dahil ayaw niya na, istorbo kasi sinasabi niya may trabaho daw siya. Okay. Tapos sabi niya sa akin, gusto na daw mag-asawa. Pero sinabihan ko siya kasi Jilalan, ayaw ko talaga mag-asawa. Ayaw Tapos kitang sabi maging niya, asawa. Hindi, DJ Lala, sabi ko sa kanya, ayaw ko pa mag-asawa. Ayaw Gusto ko mo pa. mag-asawa ako 29 years old. Okay. Ay siya, gusto na niyang mag-asawa. Tapos pinapapili niya ako. Anong sabi niya? Sabi niya, bahala ka. Siguro hindi mo ko mahal kasi hindi mo sinusunod yung sinasabi ko. Sabi ko, ayaw ko pa eh. Tapos hindi mo ako naiintindihan, sabi ko ganun sa kanya. Kasi sabi ko, may pangarap din ako sa buhay. Tapos sabi niya, may pangarap din naman ako sa'yo. Sabi ko, anong pangarap mo? Di yung pakasalan daw po. Kinikilig naman siya eh. Dama ko yung kilig. Lala. I mean, ayaw ko, sabi ko naman sa kanya na darating tayo dyan pero hindi sa ngayon. Kasi may pangarap din ako sa buhay na bago ako magpakasal, gusto ko meron akong yung sariling hanap buhay. That's nice. O, anong sabi niya? Sabi niya sa akin, hindi daw siya makakapaghintay. Madali na. Naguguluhan ako. Ilang taon ba siya? Ilang taon na? 50? 30. 30? Opo. 30 years old. Bata pa? Opo. So ngayon, love, anong tanong mo sa akin, mahal ko? Hindi ko po alam kung sasabihin ko ba sa kanya na maghanap na lang siya na yung babaeng gusto na rin mag-asawa. Kasi gusto na po talaga niya mag-asawa eh. So, yun Or yung tanong mo sa akin. papahintayin ko siya. Kasi inisip ko, DJ Lala, kung pahintayin ko siya, baka habang naghihintay siya, makapaghanap siya ng iba, di masasaktan ako kung Gets ko naman. inisip ko. Okay. Aika, gusto ko yung part na merong kang paninindigan sa pangarap mo. Na you are not like other girls na madaling mabulag sa mga ganitong kondisyones. May iba kasi kapag sinabihan mo, sasama ka sa akin or papakasalan mo ko or papamilya na tayo o makikipaghiwalay ako sa'yo. Others will be scared. Others will say yes. Others will say, sige, papayag ako, wag ka lang mawala sa akin. But you are not like any other girls. In fairness sa'yo, alam mo kung ano yung gusto mo, alam mo kung ano yung tama, at alam mo kung ano yung dapat mong pinaprioritize sa ganitong edad mo. Which nakakaatuwa about you. Now, if this person doesn't know how to handle you, how to handle a person as smart as you, Aika, then this person is not for you. Then siya yung may problema, hindi ikaw. Kasi mahal ko, you are trying eh. You are trying your best na paintindi sa kanya na ito dapat yung klase ng relasyon na meron tayo. Ito dapat yung klase ng pagmamahalan na dapat binubuo natin. Isang pagmamahalan na kayang maghintay,
kayang intindihin yung isa't isa, hindi nagmamadali, hindi pa dalos-dalos. That's the kind of love that you would want for yourself. That's the kind of love that you would want para sa kinabukasan mo. So, Aika, sabihin mo na lang dyan sa jowa mo na kung madaling-madali ka na, kung gustong-gusto mo na talagang magka-jowa, gustong-gusto mo na talagang hindi pala magka-jowa, magkaroon ng asawa at hindi ka na makapaghihintay, then I am so sorry. I tried my best to make you understand na the reason why I'm doing this is because gusto kong may maabot sa buhay. Pangalawa, hindi pa naman tayo ganun katagal. We don't need to rush anything. Kung di sinsanay ang ginawa na lang natin ay ginamit natin yung oras natin para sa isa't isa, para lubos na kilalanin kung para ba talaga tayo sa isa't isa, lubos na kilalanin kung tayo ba ay mag-fit together kapag ginusto na natin magkaroon ng sarili nating pamilya, ginagamit mo to para madaliin ako na lumagay sa tahimik kasama mo. And that's not something na ready ako for. At nakakalungkot lang na hindi niya nire-respeto kung ano yung gusto mo, kung ano yung choice mo. So, wag mo na siyang paghintayin, sabihin mo na lang sa kanya, straightforward, na mamili ka. Ipipilit mo yung gusto mo o ire-respeto mo yung desisyon ko na wag muna. Na okay naman tayo as boyfriend and girlfriend eh. Ito pa nga lang boyfriend and girlfriend, medyo pumapalya ka na eh. Ito pa nga lang boyfriend and girlfriend, medyo hindi ka na nakaka-ride. Kumbaga, hindi mo na kinakaya kasi hindi mo ma-handle yung oras mo eh. May mga moments pa na hindi kita makausap, may mga moments pa na hindi tayo nagtutugma. So, kung dito pa nga lang, hindi na tayo magkasundo, how much more? Kapag pag-aasawa na yung pinag-uusapan nating dalawa, baka lalo tayong hindi maging okay. Naintindihan mo ako, mahal? Opo. Nasa tama ka na, mahal ko, Aika. Nasa tama na yung decision mo, tama na yung prinsipyo mo in life na you need to reach the peak of your potential success muna before you settle down. Yung gusto mo na maging stable muna bago ka magkaroon ng sariling pamilya. Tama na to, mahal ko. Huwag mong ibaba yung standard mo just because hindi niya kayang abutin yon. Intindihan mo ko, mahal ko? Opo, Digilala. Ngayon, kung meron kang gustong sabihin dito sa jowa mong madaling-madali, akala mo naman mauubusan ng panggawa niya ng anak. Ano gusto mo sabihin sa kanya? Sana maintindihan mo ako na gusto ko rin abutin yung pangarap ko sa buhay, na yung pag nag-asawa ako, meron na akong sariling hanap buhay na yung para sa pagiging pamilya, or doon naman talaga pupunta. Sana maintindihan mo ako. Sana supportahan mo ako. Kung hindi mo gusto yung mga plan ko sa buhay, wala akong magagawa. Siguro, doon na lang muna hanggang. Kasi gusto kong abutin talaga yung pangarap. Lang po, Digilal. Aika, do not let him stop you. You are on a right track patungo sa gusto mong marating sa buhay. Huwag kang magpapa-brainwash. Tama yung mga nasa comment section. Huwag kang magpapa-brainwash sa lalaking to. Hindi porket mahal mo, susundin mo kahit alam mo sa sarili mong mali. Tama yung gusto mong marating, tama yung gusto mong mangyari, manindigan ka sa gusto mo. Ngayon, kung hindi niya kayang pagbigyan, kung ano yung kahilingan mo, kung hindi niya kayang hintayin, hanggang nasa tamang edad ka na at tamang pagkakataon ng buhay mo before niya kunin yung kamay mo in marriage, then maybe this guy is not for you. Okay? Po, Digilal. Maraming salamat sa pagtawag sa akin, Aika. Ingat Thank ka you lagi, po. mahal ko, ha? Good night. Thank you po. Kabisyo, ba't ba ang dami-daming atat magpakasal, atat magkaroon ng pamilya, atat na gumawa ng anak, atat mag-settle down? Akala nyo ba ganun lang kadali yun, kabisyo? Na bumuo ng pamilya just because sabi mo, mahal na mahal ko kasi siya, gusto ko nang bumuo ng pamilya kasama siya, gusto ko siyang maging nanay ng mga anak ko, gusto ko siyang maging tatay ng mga anak ko. Kala nyo lang ganun lang kadali yun. But once you're already there and trying to think where to get
Yung ipambabayad mo sa kuryente, tubig, bahay, pagkain, tuition fee, damit ng mga bata, gamot, pamasahe. Kapag nandyan na lahat ng bill sa harapan mo, sasabihin mo din sa sarili mo, ano ba itong pinasok ko? Hindi naman ako handa. Hindi ko naman alam na ganito kalaki yung gastusin dito. Akala ko pag mahal niyo yung isa't isa, okay na yun. Hindi, love. Ang dami ng taong nagpatotoo niyan. Ang dami ng taong nagpatunay niyan na ang pagbuo ng pamilya ay hindi ganun kadali. It's a responsibility that you have to be serious with and committed with for a lifetime, kabisyo. Habang buhay mong kailangan gawin yon. Kaya sa mga kabisyo natin, dahan-dahan, huwag niyong madaliin. Huwag kayong magmadali. Kung talagang mahal niyo yung taong yan, ang lagi niyong isipin, kung gusto ko siya makasama habang buhay, kung gusto ko siya maging magulang, maging nanay, maging tatay ng magiging anak ko, gusto ko din siyang bigyan ng magandang bukas. Gusto ko yung hindi siya maghihirap. Gusto ko yung magiging masaya siya. Gusto ko yung magiging masaya yung mga anak namin. Gusto ko yung maibibigay ko sa kanya, yung buhay na alam kong deserving siya. That should be your vision whenever you want to start your own family. Hindi nyo kailangan magmadali. Huwag nyo laging iisipin na kailangan nyo na siyang itali. Kasi kapag hindi, baka maagaw pa ng iba. If ganyan yung magiging mindset ninyo, na parang laging up for grabs yung mga jowa ninyo na kapag hindi nyo tinali sa mga tabi ninyo, ay mawawala. Then, kabisyo, you have so little respect and faith in the relationship that you have. Sobrang grabe yung insecurity nyo sa katawan para gawin nyo yan. Yung gawin yung preso yung karelasyon ninyo just because you are so scared to see them go. Wag ganon, kabisyo. It's not the right kind of attitude nor love in order to start a family.